Oh, yun o, dati hindi pa tapos yung bahay na yun. Pumunta kami. Ginagawa pa lang. Yung bahay na yun, oh. Ni Leonard. Yung panganay nga eh. Dito, hindi ko pa nakita. Nakita mo na yan? Pangalan nila. Oo, si Leonard. Pumunta doon. Doon kami kumuha ng kanyugan. Kanyug, doon. Ayan o. Oh, lala mo na. Si mama hindi man lang nagpapandong. Dito, tayo natin pupunta rin sila dito. Wala. Hintayin natin sila dito. Sino kasama mo? Sino kasama mo? Ha? Sino kasama mo?